my channel. I know this is my first vlog, pero dito sa channel na to, dahil may channel ako na Alexa Star and Alexa's Love. So, hindi ko first time mag-vlog. So, ngayon, ang gagawin natin dito sa channel na to ay unbox. So, channel to na tita ko. Inagaw ko lang. So, ito, i-unbox natin yung galing sa Lazada na parang ano ng GoPro, yung pang video ng camera, yung gumagalaw-galaw. So, galing siyang Lazada. So, i-unbox na natin. Hindi pwedeng makita kasi ginugunting ko, guys. Eh, diba? Bawal. So, silain na lang natin. Yeah! So, matatagalan po tayo sa pagbuhos nito dahil ito. Ultingin ko. Oops. Okay, ang galing. Meron pa sa loob. So, aray! Hindi na kita nagginagulti ko kasi bawal sa YouTube. At Lazada. Ito siya, guys, parang yung ano siya, parang yung gumagalaw yung parang hawakan yung ano niya. So, once again, gugupitin ko na. Tita, maganda yung ano niya. Boxing. Ano ba inaan mo? Tinatakpan ko lang yung para hindi makita yung gunting. Ito yung receipt. So, ito guys, ang pangalan niya ay Vimbol. Vimbol 2? Vimbol 2. Ang hinap kong tingin. Ang tigas kasi. So, putokin ko lahat eh. Oh. Ay, di ko maputok. Ang galing. Kain yun. Siyempre hindi. Kinain mo yung isang anak? Music. Because my favorite subject is music. Ang dami namang rapper nito! Akin na lang yan, nagiging sa bag. Ayan, itagos mo ang galigod para hindi naman siya. Kala ko nandiyan ay creamy lolo. Wala pa ba dun sa isa? Hindi ako. Yun. Ito mo. Ito siya, guys. Ang shiny naman! Oh, meron pang balot! Oh! Ito siya, guys. Gumagalaw yung parang ganito niya. Uy, may tripod! Akin na lang yung tripod! Kailangan ko sa pang vlog ko! Wait. Open it. So siya, guys, may pink,
Yung kabilang, ano niya, may pink, may gray, may black. Ito naman yung isang pinahato ko sa inyo. Tapos, may ano siya, may Bluetooth. Black yung kinuha mo? Mamaya. Sakura pink dapat. Ang ganda ng pink, ah! Wala, puro ano. Wala, puro Ganda black. nga, palagi nilagay lang dyan. Wala naman. So, ito po siya. Nakalagay na naman. Hirap na ako sa mga nakalagay. Wow! Sealed na sealed! So, yun yung bago niyang box na maganda. Ito siya, guys. Parang cooler. Saan yun? Fayotech. Boy. Oh, yung ganda niya. Akala ko ba may tripod? Tripod, portable. Yung package na, saan? Di ba dapat na yun? Ano sa ilalim mo? Ano na ba? Baka ito yung tripod. I-package daw eh. Nga. Uy, tita, tinatakpan may camera. Ito siya, guys. So, tatry na natin siya. Ito siya. Ang hirap niya galawin. Ay, paano? Di ba nakaganon? Ano? Gumagayaman. Di ba ano nakaganon? Ganun. Pampatangkad ata ito talaga may size. Yung ginaganon ng nurse. Tingnan mo, oh. Ay, kulang daya. Ayun! Ganito siya. Punta ka na tita ba? Oo, ganito siya. Tapos gumaganon na gano'n. Sumasayaw. Diba sinabi Arian? Pero ito pa ano. Baka ito yun. No, daya. Nakalagay na. Ito yun na tripod. Oh, ito yun. Sus! Buti na, hindi ako magte-text pa naman ako. Ito yun, no. Talaga ka, buti chinek mo. Sasabihin ko pa naman. Pwede po siyang pang vlog. Yun. Ay, hindi. Wala pa. Yun, ano ba? Wala pa. Tricycle naman, no? No. Adadan ba? Sabi, oo, motor cable. Okay. So, let's see. Paano ba ito? Paano ba ito? Dapat ano? Tanggalin pa natin yung case. Naka-cellphone lang po kasi ako, kaya hintayin niyo po mamaya yung vlog ko. Wait lang. Ayaw po matanggal ng case. Sorry guys. Kasi wait, dito ba tayo ako matanggal yung case? Amin na yung ano ma? Low bat na ano? Na cellphone. Hindi naka-charge. Ano? Ganito kasi ganun. Kaso nga lang. Paano susunod? Iyon. Pag ganun na. Hey guys, welcome back to my channel. It's me, Alexa. Hi guys, welcome back to my channel. Guys, dito alam ko na kung paano.
Ganto. Baliktad. Ibili ako bukas sa cellphone ni Babay. Yay! Yes, nagkaka-cellphone na din! Ay! Masyado malaki cellphone mo, tita. Ano ba yan? Kailangan tanggalin yung case. Oo, tanggalin mo. Tanggalin mo. Ay, sige, habang nagbo-vlog, tanggalin mo na. Pag nag-end, guys. Sorry. Naiyakan mo yan, di ba? Ano na yan? Just yung yun. vlog ko. Oo nga, kaso malaki kasi, oh. Ito lang kasi yun. Ganyan lang yun. Oh, nagkaganyan. Pero, bakit dyan mahaba? Ayan. Sa likod, baka dito. Ito? I-adjust. No! Nothing to do with that. Dito siguro. Ito. Ito nga yun, dyan. Kaso, nakaganyan yan. Alamin mo muna kasi. Oh, aya! Nakaganon siya. Baka masira. Tawag natin kay Ate Aya. Alam mo naman, tita, pwede mo ito in-frame. Mawalan talaga ng charge to. So, let's see what they can and see what they can. And I don't know what they cannot do. Because they are the star and they are the movie star. Let's go. Kumain ako man ba? No. Kumain lang ako ng Milo. Kumain ako ng Milo. Kakain na pala ngayon ng Milo. Ato kaysa ang hirap niya. Guys, kung alam niyo kung paano to, no? Sabihin niyo naman sa akin dahil hindi ko talaga alam kung paano to. Nakita lang namin, tapos nainggit na yung tito ko. Guys, joke lang. Aray! Selfie. Let's get it on. Baksak. Ang galing. So, guys, ito siya. Tapos may tripod siya nandito. Tanggalin natin siya. Palapit din pang vlog. Pwede siyang pang vlog. Yung kanto. Siya. Ayan. Mas lalang mag-girl-alush tayo. Ganto na lang. Mas maganda pa. Ayaw niya. So guys, yun lang yung video natin for today dahil napupurit na po ako. So ito po siya guys. Yung tripod niya nagaganon. Tapos nagiging tripod. Na electric fan. Yung ano niya. Oh. Nagaba po ako ng intro guys. Nagaba po akong intro. Bye! Okay, bye.